Maaf, itakot ko dito. Ay, sige. Parinta kami. Kakalas cargo.
Talaga masiyah tuan.
on yang naita video na niya. Siya na pagyangan si Boboy, hote mahapon nga mamulungog na, inihit na ay madah ito ang Boboy. Gonna do the ini panglakiwan. Ya ina po yung mahinoy na napupangot kanoy. Kung mo ito doon nga tayo kaya pintin alangan. Yung yuhog, oo nga. Ay, tawag kayo na kayo ready. Diyan ukan Apo Mayor ito ay Boboy. Majawjaw nga atin doon ito ay alangan. Nakiman doon. Kahit sama pa mong pangkodyo, tamon. Ipatihin ko siya ano. Atang doon ng jak po, ay pinulog doon. We acknowledge the presence of the Honorable 𝗠𝗔𝗝𝗚𝗔𝗓𝗏, board member of the province of 𝗜𝗙𝗚𝗏. So please give him a big round of applause. Mudah apa ya? Iluki do mga. Teka po do, kita pinulog. Ipatay ko do. Hinalig cok do. Jadi ni do. Jadi ni pok do. So Temitin and �𝗔𝗥𝗡𝗏 hitay Boboy yung Sagono hitay ang Jan. Hay mga bitan sa management Mokpun hitay District 1 and Mayugan. So alphabetical at Mokpun hinoy Barangay Panhaw. Ito bini Barangay Mapawoy, Barangay Mayoyao proper, poblasyon. Lulog ito binoy District 2 and Suklitan. Patong Alatbang, Tungan, Chaya, Sumang. Jahay yatlo ay mong present tayo District 3 Mapentar, Palangbang, Puninan, Mangayan, Liwo. Coba matos.
So, pangasi dulu, na barangay Simong Present, Indonesia, no, Simong Puwa-Puwa. For our visitors from 𝗜𝗙𝗨𝗚𝗚𝗏, this is the way we sing the pig. We fire it with burning sticks to remove the skin and to ready it for cleaning. Lukijan tak mahpai, kedai, alenjo, an apapotku, an pajo-pajo. Mahpun. Dipayukan. Kumakan pa. Anya pan ha. Bigyan pa. So, tayo mong presentar dyan, tayo barangay Banhaw, tayo Tongano. Dia pun jalan anu tuna tak mapuanin jana palak anu tamin kumun amun ela itu tu. Oh, so bibigyan din pa na.
This chant is a revival of the songs sung by young men and women in the drama. So kind of courtship. Go Mapawoy! Stage mo. Photographer piman. Apa photographer ya jimita jete mata tak kita. Tas lain no ya. Kami dia photographer dan jual semua picture rumah. Nek len chop ko ba? Kadya ko ba kanina? Sir Wigan. Yung panira ng live. Dati na po. Okay, kaya mo. Kaya lang. Very good, Mapawoy! Diyan mo kaya mo round.
Dia na po rin kay 𝗠𝗔𝗝𝗎𝗔𝗔𝗓, kay 𝗑𝗔𝗏𝗚𝗔𝗓, kay 𝗚𝗏𝗔𝗚𝗏𝗔𝗓. Just dance. Bapawoy. Mapawi. Mapawi na po rin. Mayoyao proper. Nah. Sudah. Naka-formal. Kumugkunihi nga hiwigan, yun na gaya ang violator. Diyos mio. Wow, photographer. Goto kayo. Eto. Ganda. Kulit cuma nang sa Japon manang ayat tulisan. Kayo
Họ thay Mapalog Barangay Poblasyon. May kung pamalakpak ti contested hetay at si ma-impluensya na yan husgado. Yatan na i-request yung si tao ang goetay jeta ang chuy ta piti ko sa no yan kumong present. Kakarohan na judges. Majawjaw, 𝗜𝗙𝗞𝗛𝗨𝗠𝗧𝗔𝗏 at Majawjaw, 𝗜𝗙𝗞𝗛𝗨𝗠𝗧𝗔𝗏 at Majawjaw, 𝗜𝗙𝗞𝗛𝗨𝗠𝗧𝗏 at Majawjaw, 𝗜𝗙𝗞𝗛𝗨𝗠𝗧𝗏 at Majawjaw. At munan ang matao, kimokohitay ng po, penmomot kipi ka ang tao, po, mahapor ang tao. Pagwasya si itanod ay hatoong uunga. Po, into kunchin o omot. Mahapor ang muntamo. Pagwasya makin gana yan, Ana. Ay, sorry, mana.
1. Barangay Batu. Gobong yan. Sinadsa ko na nagtindi. Impay lang ako na yung gagana na eh. Binitindi ko hinalo dahil daw. Sinadsa ko na pinatindi. Manakamo ni Kes. Di pa lo pa na ba kini? Lagi nga gagalunogan? 1 hour more. 30 minutes. Tuwa kan siguro man ako dito. Kami kapit pa yun. Or diretso sulat. Diri-chuchu ko to tame lalang orchimit ah. Aircon met ko nancho.
Jaya. Barangay Jaya. Ladies and gentlemen, the chapter from Barangay Jaya.
𝗜𝗙𝗞𝗛𝗨𝗠𝗧 ano mo bisita tao, guest speaker, Aguinaldo. No hapa mo siya, mo pili suspend ka pa tayo kan. Ako tayo siya, bisita, siya harap sa tuno. So ito siya pumer dito Sandiyo official tao. Siya harap sa tuno. So ang tao sa bisita o mahirap. All right, thank you very much. Ayan ang lovely Tumang. Okay, so pasito na tayo ang Sumaruan district. And normally ang Mapentar. So our first presenter from Mapentar is Barangay Balangbang. Let's welcome Barangay Balangbang.
Okay, so thank you very much, Chanter. So from So, pagkain nyo ka, buwangan pa tayo, matito mapunta na costume. Nagkatataw mo yung ipunta, mo hanahaan senator. Kami sa batin. Sige, Mayor. So, yung umuli, may bisita tao, yung umuli siya mga araw nino, ang check-an nino. Yung mag-include siya umuli sa tao. So, tunjukan ay mga pagkaroon siya at ang check-an siya. Mobile na siya check-an nino. Daftar hitang kailangan padagon. Singkog costume ang pagsinuot. Kita pun ada paku itu. Kita pun ada mana ujian ada. Kegogohan itu orang ujian jangan ada ujian. Bakit kanina ako dyan, so may takot ka siya, matinigaan ka ng lunang ng takot ka siya, itabaw mo siya ako daw ka. Kasi kami tinatang sa sumarunod sa partiyo, kasi may isang kakon, tinapay isun ng midnight ang nato, 5 minutes. Cuma itu soal kapal mesti mas, jawab penyakit itu. Ay, aku tahu oi mo oi, tetap pun. Hindi kaya mo natin kay. Okay, there you go. Ini presentation si Barangay Ipeng. Alright, and now let's move on to the next presenter of Chantalan, which is Barangay Ginihon.
So, ladies and gentlemen, Barangay Mayoyao is now performing on the ground the courtship and marriage through 𝗚𝗏𝗏𝗛𝗏 song. Gatsuga ang partiyon sa higoy aha mano taipoes sa ano no idupulot kay nompo amon nahagot sa tatayang tubo. Yakin in dapulun mo ang impaduno hindi pangpang hidat unka etok ang partiyon hindi tiyapoy ang ahaan na bilang teatro artista hoklat ipulun. At sang narpa, si Pongpong, Jahognon, di inatulog na ang mathoda namin, di impaduna. Ito mahakanalai, umidon ay kaatong tay kupyay, dan madawi kami, at patunmi, di ahansi, di pangaliyam ay ahagon. So thank you, patuna, thank you, itito namin. Alright, so yun yung presentation on in particular si Kauuloy na to Narco Iti Barangay Ginihon. Okay, gusto marunong ang dagos, I have two presenters and Narco Iti Barangay in Wawon. Once again, ladies and gentlemen, on the ground, Barangay in Wawon. Paging the judges for rice wine, Majawjaw to Samuel. Tay 𝗚𝗏𝗏𝗛𝗏 na kantan si 𝗚𝗏𝗏𝗏𝗏 at si Tay hindi akon si pulong sa perahan ang mga halo.
Dahil pinamang rugi ay wine testing contest. Kaya sango. Ano tunan dia guys, boleh juga tangkap lo. Biasa tu. Naik ke sana dulu, naik ke sana. Majawjaw ni Apo Diego tugasnya mga tali kuwi ay tayo wine testing. At sa kanina mausaan ko papupundo ini keng hata tay mo pahodon sa tayo cerahang berproduk. Pada angin di coba kita han oha menu ta kita ini mari coba. Tumcara na toron manok na si tado do di poroy at na dino da ipadu na cema. Cái áo cho đôi này là phù ta mỏng có làm là được cho nó tại về chung ở trên ta tá của thì tổ ai sao luôn thì tôi tổ tổ ăn bắt đầu cầu Yang tama-tama kita Okay, and berlaku kay akong kay tamtam si Puja. Contested hilay. Siyan kinungjang cuy Poterjo. Anak tonoran. At kinungjang ko ni District of Mayoyao.
Tada, ano do, tansya numalis oh. Mulai doon na lang ito.